Ang susunod na dula na inyong maririnig ay hatid sa inyo ng MBC DZRH. Hukumang Pantahanan. Hukumang Pantahanan. Mga kasong tunay at totoong nagaganap sa pang-araw-araw nating pakikibaka sa masalimuot at mapagbirong kapalaran. Bibigyan ng kaukulang hatol na naaayon sa bigat ng nagawang kasalanan. Magsisilbing tagapagpaalala upang makaiwas sa mga krimen at kaguluhan. Tatayong bantayog na magpapatatag sa kalooban ng bawat nilalang. Hukumang Pantahanan! Magandang Sabado ng umaga po sa inyong lahat. Ngayong araw, hahatiran namin kayo ng isang naibang dula na inaasahan naming makapagbibigay sa inyo ng impormasyon at kaukulang kaalaman pagdating sa mga nababasa ninyo sa pahayagan, narinig sa radyo, napapanood sa telebisyon. Mga usaping dapat lamang na magkaroon ng tamang gabay, katulad ng wife nakipagtanan sa lesbian dito sa Hukumang Pantahanan! Buti naman nagpaunla ka sa imbitasyon ko. Nandito ka naman ng halian sa amin. Salamat po ulit, Ma. Grabe, ang sarap niyo po talaga magluto. Nakakalimutan ko tuloy yung diet ko eh. Talaga? Oo. Nagigyata ka pa sa lagay na yan? Ang sexy mo na. Kayo rin, Ma. Kayo talaga yung pinakamagandang babae na nakilala ko. Ay, sus! Binola mo na naman ako. Hindi po. Talaga. Totoo po yung sinabi ko, hindi ko nang bobola. Kaya nga gustong-gusto kita eh. Ma! Loida, alam nyo, ang sarap niyong pagmasdan. Daig niyo pa maglalay sa sobrang close niyo sa isa't isa. Ma, siguro naman po, walang problema sa inyo kung sasabihin ko na nagpakasal na po kami ni Loida sa West. Oh? Talaga? Opo. Bakit hindi nyo agad sinabi sa akin? Paano naman nakadalo ko? Biglaan po kasi yung kasal. Ewan ko dyan kay Don Reb. Ang bilis masyado. Pero wag po kayo mag-alala. Magpapakasal din po kami sa simbahan para may basbas ng Diyos. Yan ang pinakamagandang desisyon na ginawa nyo. Bay, panahon na para lumagay kayong pareho sa tahimik. Basta Loida, ha? Po. Botong-boto talaga ako sa iyo. Mahalin mo si Danreb. Tulad ng pagmamahal ay binigay ko sa kanya. Kahit na hindi ko siya tunay na anak, pinaglaanan ko siya ng panahon para lumaki siyang isang mabuting tao. Makakaasa po kayo sa akin, Ma. Pinapangako ko po sa inyo. Mahalin ko ng tapat ang anak ninyo. Hello? Hello? Sino to? Hello? Ano ba? Nanloloko ka ba, ha? Pwede ba kung wala kang magawa, iba na lang ang lokohin mo, wag ako? Loida? Anton? Ay, bakit ka tumawag? Anong kailangan mo? Na, gusto lang kitang kumustahin. Balita ko, kasal ka na kay Danreb. Oo, asawa ko na siya. Kaya tigilan mo na ako. Bakit mo nagawa sa akin ito? Minahal naman kita. Hindi kita mahal. Kahit kailan hindi kita minahal, Anton. Nagparaya ako noon dahil sinabi mo sa akin na hindi ka magmamahal ng lalaki. Pero ano ito? Nagbago na ako, Anton. At saka please, irespeto mo naman yung desisyon ko. Mahal ko si Danreb. At siya lang ang lalaking mamahalin ko. Wala nang iba. Oh, hello, Loida. Asan ka na? Andito na ako sa mall. Oo, malapit na ako. Pasensya
pasensya na kung na-late ako ha. Na-traffic ako eh. Okay, sige. Sige na, mahal. Ibababa ko na to. Hintayin mo na ako. Okay. Danreb, Anton? Ano ba sa mga hangin ng nag-udyok sa'yo para lapitan ako? gusto ko lang namang Pwede ba? kumusta. Tigilan mo asawa ko, ha? Gaano ka kasigurado na mahal ka talaga ni Loida? Ha? At ano na namang paandar yan, ha? Alam ko ang lahat ng sekreto ng asawa mo. Ano sabi mo? Alam mo, Anton, namumuro ka na sa akin, ha? Alam ko ang buong pagkatao ni Loida. Hindi ka niya mahal. Dahil kahit kailan, hindi siya papatol sa isang katulad mo. Ha? Oh, Hayop ka. Hayop ka. hindi kayo talo ni Loida pa Tandaan mo yan. Ganun, ha? Hoy, ano ginagawa mo dito? Ibubulgar ko lang naman sa lalaking ito ang tunay mong pagkatao. Hayop ka, papatayin kita, Anton. Tama na, Daniel. Tama na. Itiwan mo. Halika na. Umalis na tayo. Iwanan na natin yan. Manong driver, sa Deparo lang po kami, ha? Oo, ma'am. Pero paalala lang po, medyo traffic doon kapag ganitong oras. Baka naman pwedeng dagdagan nyo na lang yung metro mamaya. O siya, sige. Magdadagdag na lang kami. Basta iuwi mo na lang kami ng ligtas. Salamat po. Danreb, mahaba-haba pang biyahe natin, kaya umidlip ka muna. Mukhang pagod na pagod ka eh. Loida, may nakaraan ba kayo ni Anton? Oo, aaminin ko. Naging boyfriend ko siya noon. Pero sandali lang. Hindi nga kami nag-sex ng lalaking yun eh. Ano yung sinasabi niyang alam niya mga sekreto mo? Nagpapaniwala ka naman sa lalaking yon. Danreb, wala ako itinatagong sekreto. Yung narinig mo mula kay Anton, sinasabi lang niya yon para manggulo sa atin. Nagdududa ka ba sa akin, mahal? Ha? Hindi. Bakit naman ako magdududa sa'yo? Nararamdaman ko kasi, parang iniisip mo pa yung sinabi ni Anton sa'yo. Iniisip ko lang kung paano ko siya patitigilin sa panggugulo sa atin. Malapit na tayong ikasal. Huwag na natin isipin pa si Anton. Hindi natin siya dapat katakutan. At kahit anong gawin niya, hindi niya ako maaagaw sa'yo. At ngayon, balikan natin ang kasaysayang tampok dito sa Hukumang Pantahanan. The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Ba't kaya cannot be reached ang cellphone ni Loida? Kanina pa siyang umaga umalis. Ano kaya nangyari sa asawa ko? Manong, eto na po ang bayad ko. Salamat po. Ay, Daneb! Oh, Loida, akala ko ba mag-grocery ka lang? Bakit? Anong oras na? Hapon na. Pasensya ka na, mahal. May dinaanan lang akong kaibigan, si Mavi. Si Mavi, yung kaibigan mong tomboy? Nanalo kasi siya ng 2 advance screening ticket sa isang pa-contest sa radyo. Siya po nakita kami sa grocery. Kaya inaya niya ako manood. Pumayag naman ako kasi maganda yung palabas eh. Nanood ka ng sine kasama ang tomboy na yun? O bakit? Masama ba? Kaibigan ko naman si Mavi simula pagkabata. At saka hello, tomboy yun. Kaya wag mo ko pag-isipan na masama. Huwag mo nang uulitin ito sa susunod, ha? Okay, fine. Hindi na mauulit. Oh, Loida. Dito ka na pala. Eto na po pala yung groceries na pinabili niya sa akin, ma. Ay, salamat. O sige, akin na. Oh, kanino cellphone yung tumutunog?
Sa'yo ba yun, Loida? Oo, ma. Sino yung tumatawag na yan? Mahal. Kaibigan lang. Teka, sandali. Kakausapin ko lang, saglit. Lumayo pa. Ma, wala po ba kayong napapansing kakaiba kay Loida? Wala naman. Bakit mo na itanong? Meron ka bang napapansing kakaiba sa kanya? Para po kasing nalalamig na siya sa akin eh. Danreb, huwag kang mag-isip ng ganyan. Kasi naman po, Ma. Walang ginagawang masama si Loida. Huwag mo siya pag-isipan ng masama. Loida, mahal. Gising ka pa ba? Oo. Bakit, mahal? May problema ka ba? Ginugulo ka pa rin ba ni Anton? Hindi na. Alam ko na yung iniisip mo. Huwag ka na mag-alala sa lalaking yun. Bumalik na siya sa probinsya niya. Balita ko pa nga, nakabuntis ng babae dun. Kanino mo naman nalaman ang balitang yun? Kay Mavi. Hindi ko naman tinatanong, pero siya nagkwento sa akin. Loida, hindi sa nagsiselos ako, no? Pero, parang napapansin ko na lagi mong kasama si Mavi. Parang mas mahaba pa ang oras na inilalaan mo sa kanya kaysa sa akin na sarili mong asawa. Yan ka na naman eh. Natural, palagi kong kasama si Mavi. Kasi siya nagbibigay ng racket sa akin. Kaya may naabot akong pera sa'yo. Huwag mo sabihin sa akin na pati tomboy pinagseselosan mo. Hindi ka ba pumapatol sa tomboy na yun? Diyos ko, Tanrem! Ano na naman ba iniisip mo? Ewan ko sa'yo. Tulog ka na nga. Sorry. Ewan ko, kinakabahan lang kasi ako eh. Walang rason para kabahan. Dahil tapat ako sa'yo. Maniwala ka sa akin, Danreb. Tara, pumasok na tayo sa loob ng restroom. Ay, public restroom to. Delikado. Baka may makakita sa atin. Dito tayo sa isa sa mga cubicle. Ayan, nasa loob na tayo ng cubicle. Nakasarado na yung pinto. Magagawa na natin ang gusto natin. Mavi. Halikan mo pa ako. Ang gusto ko yung Cory. Ang sarap mo talagang kahalikan. Ay, kulang hinalikan ko ng ganito, Mavi. Hindi ko magawa to sa asawa ko kasi nandidiri ako. Oo, nagdidiri ka pala kay Danrem. Bakit pinakasalan mo? Pinakasalan ko nun siya dahil sa pera. Pero, Mavi, ikaw talaga ang gusto ko makasama. Hindi ba nakakahalata si Danrem sa atin? Baka nagsususpecha na siya na may relasyon tayo. Wala akong pakialam. Kahit malaman pa ni Daddy pa totoo, basta hindi kita i-give up. Dahil ikaw lang ang tunay kong kaligayahan. At ngayon, balikan natin ang kasaysayang tampok dito sa Hukumang Pantahanan. Loida? Loida, andyan ka ba? Loida? Malas nga. Naiiwan ko pa yung cellphone ko eh. Dahil sa kamamadali. Pero imposible. Ganitong oras ang uwi niya. Tsaka hindi naman nakapadlock ang pinto. Ibig sabihin, narito lang sa loob si Loida. Loida?
Nasa loob nga si Loida. Makapunta nga sa likod bahay. Teka, parang may naririnig akong kaluskos sa kwarto ni Loida. Makasilip nga sa bintana. Hindi. Si Loida. At saka si Mavi. Nagtatalik silang dalawa. Tama ang kutob ko. May relasyon silang dalawa. Ang bababoy nila. Ang sama nila. Paano nila kung nagawan ko ngayon? Napakasama nila. Loida! Loida! Danreb, nakasilip sa bintana! Ay! Diyos ko! Danreb! Ano ginagawa mo dyan sa labas? Mga hayop kayo! Dito pa kayo naglampungan sa sarili kong bahay! Ang bababoy niyo, mga walang iya kayo! Mga walang iya kayo! Ang sasama ninyo! Makalayas na nga sa bahay na ito! At bakit? Saan ka pupunta? Aalis na ako sa bahay na to! Patawarin mo ako, pero hindi ko na kaya makisama pa sa'yo. Hindi ka alis. Hindi! At kanino ka pupunta, ha? Sa kabit mong tomboy! Oo! Makikipagtanan na ako kay Mavi! Hmm? Ganon? Ha? Nasaktan na! Tama na! Ano ba? Bitiwan mo ako! Bitiwan Hindi ka mo alis. ako! Asawa kita, Loida. Pero hindi na kita mahal, Danreb! Sa totoo lang, hindi kita minahal. Pinakasalan kita dahil sa pera! Pero si Mavi ang mahal ko! Siya ang kaligayahan ko! Ayup ka! Tama na! Tama na! Huwag mo na ako saktan! Buo na ang desisyon ko! Loida? Hindi mo na ako mapipigilang umalis! Wisit! Loida! Bumalik ka dito! Hindi ako papayag na makipagtanan ka kay Mami! Ipaglalaban ko ang karapatan ko sa iyo bilang asawa mo! Hindi kita isusuko sa tomboy na yun! Tandaan mo yan! Mga kaibigan, narito si Atty. Rina Seco upang magbigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa usaping wife nakipagtanan sa lesbian. Malinaw na isang sexual infidelity o pagtataksil kay Danreb ang ginawa ni Loida nang makipagrelasyon at makipagtalik ito kay Mavi. Gayunman, hindi po ito maaring basihan para sa criminal prosecution o pagsasampa ng kasong kriminal batay sa Revised Penal Code. Ayon po kasi sa Article 333 ng binanggit kong batas, adultery is committed by any married woman who shall have sexual intercourse with a man, not her husband, and by the man who has carnal knowledge of her, knowing her to be married, even if the marriage be subsequently declared void. Nangyayari ang adultery kung ang isang babaeng may asawa ay makikipagtalik sa isang lalaking hindi naman niya mister at ang lalaking ito ay nakipagtalik sa kanya bagamat batid nito na ang babae ay may asawa na, kahit pa pagkatapos nito ay maideklarang walang bisa ang kanilang kasal. Isa-isahin po natin ang elemento ng krimen batay sa definition ng batas. Una, ang babae ay may asawa. Pangalawa, siya ay nakipagtalik sa lalaking hindi naman niya asawa. At pangatlo, alam ng lalaking kanyang nakatalik na ang babae ay may asawa na. Sa makatwid, ang adultery ay nangyayari lamang kung ang nakatalik ng babaeng may asawa ay isang lalaki. At dahil ang nakatalik ni Loida ay isa ring babae, isang lesbiana, hindi po naaangkop ang kasong adultery laban kina Loida at Mavi.
Parang unfair po ano? Ang Revised Penal Code po ay naisabatas noong December 1930. Patunay na napaglipasan na ito ng panahon. Gayunman, dahil hindi pa po ito naaamyenduhan ng Kongreso, ito pa din po ang umiiral sa ngayon. Samantala, talakayin naman natin ang civil aspect sa kasong ito para mabigyan ng available remedy si Danreb. Ang lesbianism po ay isa sa mga batayan para sa pagsasampa ng legal separation na nakasaad sa Section 55 ng Family Code. Sa legal separation, nananatiling mag-asawa pa din ang partido pero pinapayagan na sila ng batas na hindi magsama sa iisang bubong. Gayunpaman, kung ang lesbianism ay ikinubli sa mapapangasawa bago pa ang kasal at nangyari ang kasal na lingid ito sa napangasawa, ito ay tinuturing na fraud o panluloko na pwede namang maging basehan sa annulment of marriage o pagpapawalang bisa ng kasal. Malinaw po ito sa Article 45, Paragraph 3 ng Family Code. At dahil lumalabas na inilihim ni Loida ang kanyang pagiging lesbian kay Danreb, maari pong maging opsyon ni Danreb ang pagpapawalang bisa ng kanilang kasal. Concurrently, maaari rin pong sampahan ng kaso ni Danreb para sa damages o danyos si Mavi dahil naman sa alienation of affection na nakasaad naman sa Article 26 ng Civil Code. Yan po ang hukumang pangtahanan ngayong Sabado. Ako po ang panyera ng bayan, Attorney Rina Seco, at muli ninyo akong maririnig sa programang Dos Compañeras, Mondays, Tuesdays, Thursdays and Fridays, 6:30 hanggang 7:30 ng gabi, dito pa rin po sa DZRH. Magandang araw po sa inyong lahat. Maraming salamat, Attorney Rina Seco, sa pagbibigay ng karagdagang kaalaman tungkol sa mga batas na pinaiiral sa ating bansa. Mga nagsiganap: June Legaspi, Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Bobby Cruz, Rosana Villegas, at Maynard Landicho Jr. Naglapat ng tunog, Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal ni na Eric Lucero at Bong Muyar. Katulong sa produksyon, Anching Cruz. Creative Consultant, Salvador M. Royales. Isinulat para sa radyo ni Krishna Senga at sa direksyon ni Phil Cruz. Hukumang Pantahanan!